Unsa ni nga tribo? Tribo wakwak kayo ko baksimang magila yung buwang. Pare nang buhat sa uling. Ay, ang uling yung gidugmo kay para ko na sa Siya, di bisa siya ni sama resistance sa ano bagay mga dancer. Oo. Init man good. oh. Wala kinahanglan. Kaplas na to aron minus o resistance ang limos ng mga panit sa mga Tinuod. Ipakita ang uling, ipakita ang uling. Tara, oh. Oo na siya. Oo. Ah, na gyud. Sa kuha na siya, oh, maskara. Star dancer sa Tribo Wakwak. Si Roberto. Horse. Pagseo. Tribo Bumamarang.